Morning guys! Welcome back to my channel! So guys, pasensya na. So ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Kasi busy ang Inday. Ayan, kung mapapansin nyo, nandito ako sa likod ng bahay ni Bianan. Ayan. Kasi, ang iba-vlog natin for today's, ipapakita ko sa inyo yung, ito guys, yung mga bulaklak. O, ayan, may bulaklak na sila. Yung mga puno. Ayan. Tingnan nyo guys. So, ang gaganda oh. Ganda ng bulaklak. O, diba? O, ganda. Ayan. O, kaya hindi ako guys nakapag-vlog ng mga nakaraan kasi nagka-injury yung kamay ko. Tsaka busy masyado. Ito din yung peras, oh. Ayan, oh. May mga na siya, oh. Lumabas na yung dahon nila. Ayan. Nagsisimula na kasi yung tagsibol. Ayan din, oh. May bulaklak na. Ito. Ayan. Ayan yung ipapakita ko sa inyo na mas maraming bulaklak. Ayan. Kita nyo, guys. Yan, bulaklak yan lahat. Wala pa yung halo na dahon. Ito. Diba? Ang ganda. Ito yung yung puno ng prutas to guys. Yung apricot. Ito yun. Ito yun yung hinarvest sa namin ng asawa ko dati. Sa vlog ko din. Kung makikita nyo. Yung mga una kong vlog na nag-harvest kami ng bunga nito. Ito yun. Ayan. Namumulaklak na sila. Ayan. Hindi na kasi dito masyadong malamig. Kaya kung mapapansin nyo, yung jacket ko, manipis na lang. Ayan. Magsisimula na kasi yung summer. Pero ngayong araw, makulimlim. Kasi kahapon, umulan ng malakas. Tsaka hindi pa siya umiinit ngayon. Hindi pa lumalabas si haring araw. Ayan oh, hanggang sa dulo yung bulaklak niya. Ang ganda, diba? Ang ganda tingnan. Ayan. Dito ako sa likod ng bahay. Ayan. Tsaka yung matataas na puno na yan, may mga na yan. Sumisibol na rin yung mga mga dahon na maliliit. Nandun nga sa kapitbahay, mayroon din na may bulaklak. Ayun, oh. Kita niya guys. Ayan, oh. Ayan. Yan. Yun, puro bulaklak din yun. Diba ang ganda? Pakita ko ulit sa inyo. Ayan. Yan yun, oh. Diba? Ang ganda. So, yun lang guys. Gusto ko lang sa inyo ipasilip. Yun. Yung bulaklak ng apricot. Yan yun. Kulay puti. Para siyang may kahawig din siya guys sa cherry blossom. Ayan, oh. Diba? Nakakita ako ng cherry blossom dito sa China, pero hindi dito sa lugar ng asawa ko. Nadaanan lang namin. Doon sa malayo yun, malayong lugar. Ayan.
Papunta yun sa ano guys, sa embassy. Ayan, yung nakita kong ano, cherry blossom. Ayan. So yun guys. Dito ko na i-end ang vlog natin for today's. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell button para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. So, thank you for watching guys. Bye-bye.